pogi. Dito sa amin ay yung mga bata ay hinutok namin sa tamang gawin. Kailangan maging matapat sila at may respeto. Pogi. Yaya sipon. Bakit tayo naglalakad? Nasa lipit na tayo. Pusmos! Parang mga kabuting sumupot sa puso ng kumpa. Ah, Natapon po. Naliligaw po kami. Makikiusap po sana kami kung pwede po kami makituloy muna rito. Ang dami yung pera na nakalagay mo. Wala na ba? eh, Yung mga pinto. eh, pogi. Maglalakad dito eh. Ah, wala, pogi. May mga tinatawang pera yan dito. Masama ng gutom ko dito sa ating mga bisita dito. Itawan mo yung Wow, pogi. Aman ang Tintin. Aman ang Tintin, baho Tintin.